Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Kumikinang na Tambalang, Nicole Yala at Diego Bandido. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Arky. 38 years old, may anak, at bagong hiwalay sa asawa. 2013 pa lang po, tagapakinig niyo na ako. Suki po ako na mahiwagang Burnay. Isa din po ako sa maraming umiyak noong umalis si Chuper. Para po kayong kaibigang matagal ko nang kakilala kahit hindi pa tayo nagkikita. Kaya naman ngayong nagdurugo ang puso ko, naisipan kong lumapit sa inyo at humingi ng payo. Ganito po kasi, 10 taon po kaming nagsama ng asawa kong seaman. Napagod po ako kasi pakiramdam ko wala akong asawa. Kapag nasa barko po kasi siya, hindi ako pwedeng magdrama o humiling ng kung ano kasi ang hirap daw ng buhay niya sa laot. Kapag nandito naman siya, inuuna niya yung pamilya niya kaysa sa aming mag-ina. Naalala ko pa nga kahit nung buntis ako, iniwan niya ako mag-isa sa bahay ng 11:00 ng gabi dahil kailangan daw siya sa kanila. Naulit pa yon ng maraming beses. Kahit weekend, sa halip na mag-bonding kaming mag-anak, may kailangan siyang unahin. May ibang dapat puntahan. May ibang nangangailangan. Maya-maya, nakasulpot ang nanay niya. May isang Valentine's Day nga na kinailangan niya pang magsinungaling para makasama kami. Para bang kabit ako at anak sa labas ang anak ko. Ang masakit pa, napakabait niya sa ibang tao. Ang haba ng pasensya. Pero pagdating sa amin ng anak niya, maiksi ang PC, madalas galit at iritable. Kapag tinitingnan niya ako, para bang may galit siyang hindi ko maintindihan. Hindi ko na mahanap yung lalaking minahal ko. Naging secretive na din siya pagdating sa finances. Hindi ko nga alam ang laman ng bank account niya. Ayoko naman magtanong kasi parang hindi naman ako kasali sa kung ano ang meron siya. Nag-uusap naman po kami pero madalas sa chat. Mas nadadalian po kaming mag-type kesa tumingin sa mata ng isa't isa. Nagkakaayos naman po kami pero natatabunan lang yung mga problema. Tapos kapag nagkatampuhan kami ulit, nauungkat lahat. Sinubukan ko naman pong sabihin kung ano at kung paano namin pwedeng ayusin. Kaso ang sabi niya, ako ang problema. Masyado daw akong emosyonal. Masyado daw akong nag-iisip. Kamakailan lang nakipaghiwalay na po ako. Hindi ko siya iniwan dahil wala na akong pagmamahal. Iniwan ko siya dahil pakiramdam ko matagal ko nang iniwan ang sarili ko para lang mapanatili ang relasyon namin. Masakit po dahil may anak kami. Araw-araw ko tuloy tinatanong sa sarili ko kung tama ba ang naging desisyon ko. Tambalang Kumikinang, paano ko po ba malalaman kung may pag-asa pang maayos ang problema namin? Kung susubukan naming ayusin ulit, paano po ako maninindigan sa mga pagbabagong kailangan ko at sa boundaries na matagal ko nang hinihingi? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sa inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Arky. Ay,
RK, alam mo naman to siguro ng kanta na to kasi Oo, 38 years old ka. correct. Kung hindi mo to alam, kung may mga nakikinig ngayon na hindi ito alam, di kayo na bata, kayo na sariwa, kayo na makipot, kayo na masikip, Kayo na fresh. kayo nang walang gout, di kayo na, Oo. kayo nang walang hypertension, di wow. Ay, nako. Nakakalungkot Ay, naman. Nakakalungkot, no? Pero sa tingin ko naman, hindi pa naman ending. Mhm. Hopefully, dito sa decision mo for now, sabihin natin na for now na umalis, mag-isip-isip, Mhm. mag-introspect, ganyan, sumulat sa burnay, humingi Mhm. ng payo, makipag-usap sa kaibigan, uminom, Mhm. ganyan. Hopefully, this is also the time na ganun din yung maisip ng asawa mo. Oo. Ito yung mabigat na sitwasyon na nakikipaghiwalay ka, hindi dahil sa hindi mo mahal yung Kaya tao. nga mahal na mahal mo Diba? eh. Pero kung minsan, sometimes you have to choose na to love yourself din. Kasi lagi natin tong sinasabi that in order for you to take care of other people, Mhm. dapat ikaw din mismo sa sarili mo, you have to take care of yourself. Correct. 'Di ba? Baka along the way ramdam na nito ni Arky na nalulos na talaga siya. Parang wala, hindi na ito tama, wala nang ako yung asawa pero bakit ganun? Parang ako yung kabit, parang anak ko anak sa labas. Lost na lost ka eh. So because you are lost, mahal mo pa rin naman ang asawa mo, totoo naman yun, ikaw din naman nagsabi, pero ang hirap din ibigay eh, kapag ka ikaw mismo ay lost. Oho. 'Di ba? Yan. Pero it's a sign na you're a strong woman, Correct. Arky. Kasi yung mga hindi strong parang tinatanggap na lang. Tinitiis na lang. Oo. Strong din naman yun, tinitiis na naman, Mhm. pero it's also a different kind of strength. Oo. Yung knowing when to let go, when Correct. it's time. Oo. Ganon. Kasi yung mga ganitong hopefully, and we're praying na sana ma-realize din ng asawa mo Correct. yung ginagawa niya. Hopefully, Diba? hopefully Na makita ka rin din niya. Yun Kasi na yun lang nga. naman ang gusto mo makita ka bilang asawa eh. Correct ka. So hopefully yun nga yung itong time na to na nagmumuni-muni ka, sana nagmumuni-muni din siya. Kapag halimbawa hindi siya nagmuni-muni at parang sumaya siya, nakote, Arky, Oo. baka nga naman talagang kailangan ng magdesisyon ng mas major. So, Tama. for now, ang nakikita ko dito is that you really want space first, you really want na maging okay kayo Oho. ulit, 'di ba? Basta gusto mo munang buuin yung sarili mo, which is a good thing kasi you really have to be better in order for you to be better for other people. Oo. Yun naman yung totoo dyan. Kasi dito unang-una ako, I would say, sasabihin ko na hindi nagagampanan ng asawa mo base sa kwento mo na bilang mga lalaki, bilang husband, dapat head of the family. At Correct, kayo po yung correct. priority kasi kayo na yung immediate family, hindi na yung nanay, hindi yung tatay, hindi yung mga kamag-anak, kayo na eh. Correct. So medyo na-fall short siya doon kung ayon doon based doon sa kwento mo na parang feeling mo nga parang kabit ka, hindi ikaw yung talagang asawa. So, well, hopefully, sana magkaroon ng ng effect dun sa sa husband kanya, mo. yun. Oo. Yun na lang. We can only hope. We can only hope. Kung tanong mo sa amin kung may pag-asa, oo naman. Oo. Hindi naman namin sinasabing Lahat wala. naman, open naman yan eh. Open Oo. naman yan. Baka 'di ba, absence makes the heart grow fonder. Baka pag sa iyong absence si jowa ay 'di ba, ma-miss ka at ma-realize niya Correct. na oo nga no. I'm taking her for granted. 'Di ba Oo. minsan ganun 'yun? Oo. Kapag ka Saka ang mo lang isang bagay nare-realize pag nawala. True. Ang isang bagay ay mas nagkakaroon ng meaning sa atin at halaga kapag ka nawala na ito, 'di ba? Ilang beses na po ba ito nangyari sa mga buhay ninyo, mga kabisyo, 'di ba? Na kunyari in terms of relationships, we take other people for granted, 'di ba? Yes. Pero nung nawala, saka natin na-realize yung halaga. Tama. Gamit, 'di ba? May mga ito na lang eh, tubig sa bahay. Aha. Tubig na nanggagaling sa gripo. Hindi ba sometimes we take it for granted na nakabukas lang, wala tayong pakialam, pero isang beses 'di ba? Nag-announce sa Viber group ninyo o sa group ninyo diyan sa barangay Sa subdivision. sa subdivision ninyo na mawawalan ng tubig. Oo. Hindi ba doon mo na-realize, 'di ba, kung Na gaano ang kahalaga, halaga. Oo. 'di ba? At kung gaano mo rin siya i-take for granted, kung gaanong kahit na may nakikita ka sa kalsada na tubig na bumubulwak from somewhere, Oo. hindi mo ni-report, Oo. hinayaan mo lang,
Inisip mo na, sige, baka may ibang tao namang may pake dyan eh, di ba? Correct. Pero marirealize mo lang yung worth niya nung nawala siya, nung Nawala naputulan kayo, nung nawala. 'Di ba na ang bawat drop pala ay mahalaga. So yan yung hope natin na ma-realize ng asawa mo. Ngayon yun nga, kapag hindi na na-realize, let's cross the bridge when we get Correct. there. Wag na muna tayong mag-advance mag-isip. Oho. Oo. Pero syempre doon ka muna, Arky, sa alagaan mo yung sarili mo, Yes. alagaan mo yung anak mo. Correct. Yun yung importante kasi Totoo ayaw yan. naman na ayaw ng tambalang kumikinang na dumating sa punto na you will lost yourself. Ayaw natin yun ang ayaw natin na mangyari. Correct ka. Basta ang importante kapag halimbawa siya ay bumalik sa'yo, si Jowa, konkreto yung mga pagbabago na makikita natin. Mahirap yung promise ilatag lang. mo na yung ganon. Tsaka para dun sa mga kalalakihan, wag lang po natin laging i-dismiss na ang mga babae emosyonal. Talagang, emosyonal naman talaga ang mga babae. Totoo yan. That's how we are built. Yun yung physiologically, dyan may hormones kami na kaya kami ganyan, diba? Pero, hindi naman natin pwedeng sabihing arte lang. Oo. Papakinggan din po natin. Yan. Importante kasi yung nakikinig. Yung pakinggan mo lang. Hindi yung mag-arte na naman. So, hindi ka talaga nakikinig. Hindi ka nakikinig eh. Oo. Agad na, pagka nakita mo nagsasabi ng damdamin, hindi ka nakikinig sa kanya pag sinabi mo, arte ka na naman. Ayan na naman. Hindi mo siya napakinggan kasi sinat mo na yung door eh. Sarado na yung Sinarado mo. Ang image niya na sa'yo o kaya ang sinasabi mo na sa kanya ay drama na naman. Oo. 'Di ba? So hindi mo na pinakinggan yung damdamin. 'Di ba? So kinakailangan niya ng upuan to kung halimbawa mag-reconcile kayo, hindi lang siguro kayong dalawa, involved somebody else o someone. Pwede na Oo. pinagkakatiwalaan ninyo ha. Correct, oo. Baka mamaya ang involved ninyo yung marites mong kumars. Pwedeng Spiritual director. yan, o pare, o pastor, or na makakatulong sa inyo. Na you both trust. Oo, na nire-respeto ninyo. Oo, kasi mahirap din naman na ikaw lang yung pumili. Tapos hindi naman siya trip ng, alam mo yan, aminin na natin, hindi naman lahat ng mga elders or hindi lahat ng mga spiritual leaders, 'di ba? Trip natin. May mga ibang hindi din natin Totoo yan, gusto. totoo yan. 'Di ba? Totoo naman 'yun. So, dapat common para sa inyong dalawa itong kung sino man yung magiging mediator, 'di ba? Ayan, tingnan nyo, balikan nyo, sino ba yung mga naging ninang ninyo sa kasal? Yun naman ang purpose kasi ng mga pinili ninyong mga ninang at yung mga ninong ganon, 'di ba? O kaya kung halimbawa hindi pa dumating yung conversation na kayong dalawa, 'di ba minsan may mga ganon tayo na kausapin mo nga yung asawa ko, 'di ba? Ikaw na yung magsabi sa kanya, 'di ba? Kasi piliin mo yung mga taong pinakikinggan din talaga ng mister mo. Pwede din yun. Kung halimbawa hindi pa dumating yung may mediator, tas dalawa kayo mag-uusap, tas may mag-guide sa inyo, pwede din siguro na mag-express ka ng saloobin doon sa mga pinakikinggan talaga ng mister mo. Kasi di ba remember, sinabi niya doon dito sa kwento na ang bait-bait ni jowa, ni husband sa ibang tao. Di ba? So baka meron siyang mga ibang pinakikinggan. At tama ka, Jegs, maaaring yung mga ninong at ninang. Yan. Basta yung common sa inyong dalawa. Tsaka napaka-red flag pa rin din nung hindi mo alam yung account niya. Wala kang idea, ayaw mo naman. Tsaka mali din sa'yo na ayaw mo naman alamin. Kasi again, pag mag-asawa kayo, kung anong meron siya, sa'yo na rin din yan eh. Hindi naman sa pangingialam yan or ano. It is how it is eh. Correct. Ganun Yan eh. Dapat may transparency. Hindi naman natin sinasabing up to the last centavo, pero 'di ba masabi mo lang na ito yung galawan. Dito napupunta yung ganito, dito napupunta yung ganyan. Ang feeling mo tuloy parang yun nga, feeling mo ikaw yung extra, ikaw yung lagi mo siyang correct. Lagi mo siyang inuuna. Pero lagi siyang pangalawa. Lagi kang pangalawa sa kanya, 'di ba? Pangalawa ka sa taong lagi mong inuuna. Ang tsakit naman nun. I really, really hope na itong time off ninyo, time apart, will make him realize your worth. Correct. Yan na lang yung wish And natin. syempre, higit sa lahat, ipagdasal mo, ipag-pray mo, ipaubayan mo kay Lord kung anumang divine intervention ang gagawin niya. Yan, Diba? para matauhan si Mister, 'di ba? At ikaw din mag-iisip ka rin, baka naman baka may pagkukulang ka rin din in a way. Meron ka rin hindi naintindihan, ganon. Isipin mo
mo lang din yun. O baka sa start ng relationship ninyo, parang tinolerate mo rin din ang ganyang Pwedeng, pag-uugali na oo. nakasanayan na, naging normal na ang lahat. Ganyan. So ngayon na nagrereklamo ka, inarte ka naman. Oo, ngayon ka nagreklamo una pa lang sinabi ko na to sa'yo. Oo. Mga ganun ba? Kasi syempre, kwento mo to, di syempre ikaw bida dito, di ba? Oo. Syempre kontrabida dito yung asawa mo. Aha. Pero you really have to check on yourself also. Saan ako nagkulang? Mhm. Meron din ba akong pagkakamali? Mhm. Ang tanong ko, Arky, taga San Juan ka ba? Ayan. Kasi kung taga San Juan ka, Ay, mabuti oo. pa magkita na lang tayo. Ako, tuloy natin yung kwentuhan doon. Sa darating na Sabado para sa isang libreng hatid saya concert! Tama, isang tulog na lang to. Correct ka. Para sa lahat ng mga kabisyo natin dyan sa San Juan, magkita-kita tayo Pinaglabanan Shrine. Kasama po ang bandang Naiba Siyempre, andyan si Super Jojo Mendres. na mamimigay ng cellphone at cash at ang bandang AG! Libre po ito, walang bayad. Kita-kits! Ito pa rin po ang tambanang kumikinang. Diego Bandido At po. Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!